Welcome back mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel. It's best talk time na sab mga kapuso. Naku, mapasayog yuta karong buntaga kay atong Siron ang ganap sa life ni kapuso actor and dancer Rayver Cruz. Hello Rayver, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Napapanood tayo ngayon sa buong Mindanao. Kumusta ka? Hello sa inyo. Hello sa iyo, Attorney Resi, and sa buong Mindanao, mga kapuso natin dyan sa Mindanao. Kumusta kayo dyan? Okay naman ako. Ito, sa bahay lang din. Looking great as ever. Thank you. Medyo tinutubuan na ng mga balbas tsaka bigote. Nakapagpagupit ka na ba? Nakapagpagupit na ako sa wakas, kaya hindi na ako nakasombrero ngayon sa mga interviews. Ito kasi syempre, River, habang wala muna tayong taping, meron ka bang quarantine bucket list, and have you crossed any of those in your list? Quarantine bucket list? Siguro, ang sabi ko kasi noon, mag-start ako ng TikTok bago mag-quarantine. Sabi ko gusto ko i-try yung TikTok. Ay nung nagsakto nag-quarantine, tapos parang yun naman yung way natin para maaliw or magpaaliw ng mga supporters and yung mga nanonood sa lagi. So, yun yung bucket list ko siguro na check ko, gumawa ako ng sarili kong TikTok. So, yun, every once a week nakakapagsayaw ako gamit sa TikTok, di ba? Bounce, shake, twerk, dip. This is how you do the drip. Bounce, shake, twirl, dip. This is how you do the dip. Exciting talaga for you ang 2020 kasi the GMA's All-Original Filipino Singing Competition na The Clash ay nagsisimula na rin tumanggap ng mga online audition. Siguro bilang Clash Master River, ano yung pwede mong ma-advise naman sa ating mga aspiring na clashers? Well, unang-una sa lahat, syempre dahil sa mga di natin inaasahan kaganapan itong 2020, sana wag silang masiraan ng loob na habulin yung mga dreams nila, kasi nga alam ko maraming sobrang talentadong Pilipino sa atin ang daming magagaling kumanta, and ngayon na nagsa-start na yung mga online auditions, sana ipakita nyo lang yung angking galing ninyo sa pagkanta. Makikita naman ng lahat kung sino yung, alam mo yun, yung may puso Kasi madami kasing magaling Sobrang maraming magaling. It's a hard competition, pero at the end of the day, kung sino yung mas may gusto and may puso and may drive, makikita ng mga tao. So excited na ako para sa next season ng The Clash, and hopefully soon, di ba? Maging okay na lahat. That's right. And of course, I'm sure na-miss mo na ang iyong barkada sa All Out Sundays. Please invite our viewers to stay tuned sa virtual party with All Out Sundays, at i-follow ka, of course, sa iyong social media accounts. Yes, of course. Every Sunday, hindi po kami nagmiminte sa online Zoom namin with All Out Sundays Barkada. Palagi nyo lang po kaming panoorin. And of course, sa mga social media accounts ko, palagi po ako nagsasayaw doon. Kung gusto niyo po ako i-follow, sa Instagram po is Rayver Cruz, and sa Twitter it's Rayver Cruz 20. Sa TikTok, same lang, Rayver Cruz lang din. Ayan. At ito, sino sa stars naman ng All Out Sundays? Number 1, Rayver, ang pinakamakulit. Pinakamakulit? Sige, for me siguro, si JD siguro. Si JD Gonzalez siguro. Pinakatahimik naman. Pinakatahimik? Siguro si Derek. And si Alden. Mga tahimik. Kung may tahimik, sino naman ang pinakamaingay? Si Kailin din yan. Maingay talaga. Thank you very much, Rayver Cruz, mga kapuso. Maraming salamat for joining us this morning. Thank you rin. Thanks for having me. Ingat kayo palagi. Stay safe pa rin po. Unti-unti tayo babalik sa normal. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, kapuso. Thank you, guys. Thank you. Alang sa mga aspirants din hinumdumi lang ang giingon ni Kapusong Rayver, hilabi na sa ato ang mga The Clash hopefuls. Magkita-kita usab ta mga kapuso diri lang sa Best Talk sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.